Sa episode na to ay pupunta tayo sa Itogon, Benguet. Mula San Nicolas, Pangasinan ay tatahakin natin ang backdoor road nito na sadya namang napaka-exciting daanan at punong-puno ng adventure. Magre-river crossing tayo sa malinis at malamig na ilog ng Andayawan at Agno River. Basa na rin lang. Basain na natin. Yan. Tatawid din tayo sa mga tulay na gawa sa kahoy. Woohoo! Nice, nice! At sa tatlong mahaba at makapigil hiningang bridge. Una ay ang Andalasi sa Pinitahin Bridge na ang tansya ko ay nasa mahigit 100 meters ang haba at ang pinakadelikado sa tatlong tulay. Pangalawa ay ang Bangar Hanging Bridge. Ito ay mas mahaba pa sa nauna, ngunit mas safe dahil hindi gaanong magalaw pero mas makipot ito. At ang panghuli ay ang Dalupirip Hanging Bridge. Ito ang pinaka-safe na hanging bridge kumpara sa dalawang nauna at mas maluwag pa ito. Pababa masyado. Tatahakin din natin ang mga matitid, paliko-liko, matatarik at nakakakabang daan sa gilid ng bundok na animoy walang katapusan. Diretso na natin to. Grabe ang tarik. Doon kami galing Grabe ang taas. Kasama si J4 at iba pang content creators, samahan nyo kaming maglakbay. Let's go mga chief! Umpisan na natin ang aming travel adventure. Good morning, good morning, good morning, good morning Caberos, good morning mga chief. January 13, Sabado. Time check, 3:29 in the morning. First ride po natin ngayon mula San Nicolas, Pangasinan. Tatagusin natin papuntang Dalupirip, Itogon, Benguet. So samahan nyo kami sa aming first ride ng taon ng 2024. Let's go mga chief! Yeah, yeah, yeah! Gandang tignan. Para kang nasa runway. Urdaneta na tayo mga chief. Let's G, let's G, let's G. Alright, asinggan na tayo mga chief. Alright, Narciso Ramos Bridge na tayo. Pa Santa Maria. Alright. Woohoo! Tayog na tayo mga chief. Dito, kakaliwa na tayo rito. Ito na yung bayan nila mismo. San Nicolas, Pangasinan. Dito na tayo sa San Nicolas mga chief, yan Ilan tayo? Morning, good morning. 37. Morning, good morning. So kasama na natin yung grupo. Yan, kain muna kami ng lugaw. Yan, so tapos na kaming naglugaw. Meron kaming pupuntahan, isang bahay. Subscriber ni Chief J4. Nag-invite siya sa bahay nila para magkape, mga ganun. Dito na tayo sa bahay nila. Nandito kami sa bahay nila Ate Rose. So kakain kami ng pansit, salad. Kanya-kanya na. Dito na po kayo nag-retired.
Kaldiseri. Nung Yung sa nakita ko gasolinaan. yung asawa ko, Tapos na kaming nakipagkwentuhan at kumain dito kila Ate Rose. Ma'am, thank you po. Sa March. Sige po. Woohoo! Ang ganda ng view. Yan pa lang yung salubong sa atin. Nitong ating ride ng San Nicolas to Dalupirip. Itogon, Benguet. Barangay ay Heart Lungaw. Oo. Dito kaya? Dito. I love Lungaw. Alright. San Antonio na to. Andito na tayo sa our home. Salingkop. Salingkop ba yan? Salingkop. Saan kaya to? No? Basta dito na yon. Tayo pwedeng magtanong, saan yung papuntang Itogon? Diretso po to. Sa may dike. Hindi kami kakanan, kakaliwa. Diretso lang po. Ayun. So, thank you po. Saan na to? Saan ba tayo? Dito o dito? Dalumpinas to. Dike, sabi niya, dike. So yan, Dalumpinas, Pianza. Siguro dito. Dike. Kanan? Ito? Dike. Alright. Oo nga eh. Hindi kaya doon? Wait lang. Uy, ganda na ilog oh. Sarap maligo. Oh, yung dinadaanan namin. So, rough road na to. Ganda oh. Diba? Ayan oh. Wow. Parang bukal yun oh. Malabas dyan oh. Ayun yung hanging bridge. Wow. Ano kayang pangalan ng lugar na to? Oo nga eh. Ang sarap mag-picnic dito. Ang kubong ganyan lang. Tapos dyan oh, maliligo ka na. Tubig. Oh. Hihi. Seryoso? Ito ba? Ito pa yung dinaanan ng jeep kanina? Tama kaya to? May river crossing nga oh. Ay, ito. Yung tulay. Hindi, tama to. Yan yung ano oh. Yung isang tulay. Oo. Wait lang. Yan. Daan sila kuya. Isa-isa muna. Yan, dahan-dahan tayo dito guys. Tatawid tayo dito sa tulay. Yan yung main highway ng Paitogon no, ginagawa pa lang. So dito kami dadaan muna. Nakakatakot to. So tara. Let's go. Dahan-dahan lang mga jeep. Uy. Uy. Wait lang, kakatakot.
nakakatakot. Dahan-dahan na rin. Huh. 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 Kakatakot. Grabe. Grabe, nakakatakot. Ayun sila. Grabe. Muntik pa ako. Yeah. Woohoo. Nice, nice. Dapat pala mabilis. Ayos. Ayan si mama umoto. Hey! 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 What the dog doing? Salubong niya yung aso. Wait lang. Ang dami. Wait lang. Dami sumalubong kay mama oh. Ayun. Woohoo! Alright. Ayun. Resume tayo. Woo! Unang challenge. Unang tulay. May 5 pa. Ayun. Dinaanan namin. Isa. Nako. Wait. Dito ako. Yan. Wait lang. Oh shit. Here we go again. Nakakabahan ako eh. Patakot. Dalawa na. May 4 pa. So yun, tapos na kami nagpicture dito. Tapos nagpalipad lang ng drone. Kuha ng konting shots. Then resume na tayo. Let's G. Yeah. Whew. Ayun o, parang kang nasa ibang bansa. Saan na yun? Dito na ba yun? Excuse me. Mabato. Eto na. River crossing tayo. Babaw lang. Woohoo! Uy! Basa yung sapatos ko. Woohoo! Alright. See you ulit. Oh. Nakakonect ako. Nag-ano lang ako kanina. Ayan ang mga yung mga motor. Ayan na, itogon. Itogon na. Ang bilis. 6 kilometers pa lang, itogon na kaagad.
Grabe tong daan. Handaan lang. Woohoo! Okay, sa malalim. Tayo naman. Woohoo! Basa! Solid to. Oh. Okay, go. Marco. Kaya mo yan. Lalim. Lalim. Ito. Diretso. Oh. Uy. Lalim. Basa na yung aking sapatos. Ayun, so isang mahabang ano to, river crossing. Babaw lang. G. Yeah. Babaw lang. Dito tayo sa dinaanan ni J4. Lang ah. Dahan-dahan. Okay, distansya muna tayo sa kanila. Uy! Basa na rin lang eh. Basain na natin. Ayan. Di ko na-on yung 360 ko. Kailangan mo lang talagang tigasan yung hawak mo sa manibela. Ay, malalim yan ah. Lugi yung 14 lang to. Ay, 13 na. Ay, lalim. Yan. Ayan. Grabe. Basang-basa. Okay, resume na tayo sa biyahe mga chief. Tapos na kaming nakapagpahinga at pinatuyo namin konti yung aming panggilid, no? Kasi lumubog talaga siya sa tubig. Malalim yung huling river crossing namin. What a great adventure ride for 2024. Ayan, unang sabak natin sa ride. Adventure kaagad. Sarap. Ano nakalagay dito? This is where your taxes go. So ito yun, no? Construction of road, San Manuel, Pangasinan, Itogon, Benguet Road. So package 4. Ang location niya is San Nicolas. So, San Nicolas pa rin to, mga chief, no? Nag-start siya last year, April 2023. Tapos, matatapos na ng January 16.
hopefully sana matapos na nga para mas maganda na yung travel pupunta na ng Itogon to San Nicolas and vice versa. Yan. Ito na, Chief. Bakit kami rito? Uy. Uy. Tarik. Di. Hirap. Katakot. Ito kaya? Parang mali ah. Nakatakot. Wait lang. Pababa masyado. Ang gilid. Ito pabangin niya, no? Kabila yan, no? Naka-on pa ba yung camera natin? Naka-on pa. Distansya lang. Grabe. Oy. Help me, Lord. Grabe ang daan. Kakatakot. Bangin na dyan, oh. Kakatakot. Ay. Nako. Nakatakot. Promise, mga chip. Uy. Woo! Oy! Grabe. Uy. Eto, adventure! Grabe, oh, bangin na dito. Tignan nyo yung clearance namin. Nakakatakot. Sobra. So dapat yung weight natin nandito sa kaliwa natin. Yun oh. Hindi po. Bangin, grabe. Ay. Nakakaba. Lord. Hindi ko muna ikakat yung video para makita nyo dinaanan namin. Hop. Dahan-dahan tayo. Ito. Medyo mababaw na rito. Grabe. Gilid ng bundok yun ah. Bangin na mismo talaga. Yan, update lang mga chief. Andito pa rin kami sa Barangay Fianza. Akala namin nakalayo na kami pero hindi pa. Ang Barangay Fianza ay sakop pa rin ng bayan ng San Nicolas, Pangasinan. So Pangasinan pa rin to mga chief. Grabe. Welcome to the Iowak Tribe Ancestral Domain. Ancestral Domain po pala to. Ayan Welcome to the Iowak Tribe Ancestral Domain. So yun, shout out po sa mga tribo dito ng Iowak. Maraming salamat po. Makikidaan lang po kami.
Konting kaalaman tungkol sa Ioowak tribe. Ang Ioowak tribe ay pinaniniwalaang nanggaling sa Tinok Ifugao. Sila ay nagpalipat-lipat upang humanap ng kanilang pangkabuhayan hanggang sila ay napadpad sa Pangpang, Nueva Vizcaya. Ang iba naman ay sa Bocod, Benguet, Cayapa at San Nicolas, Pangasinan. Iwak, Owak, Igwa at Iwaak ay ilan lamang din sa iba pang tawag sa kanilang tribo. Pansong. Ang gamit nilang pananalita ay Ibaloy at ang kanilang pangunahing kabuhayan ay pagsasaka. Yan, may school dun, oh. Ano? Sa Pinit Elementary School. Yan. Sa Pinit Elementary School, mga chip. Daan na tayo dito sa Hanging Bridge. Nako, makipot. Kasya kaya ako? Wait. Hoy! Kasya ba ako? Kasya. Uy, may mga sumasabit. Grabe. Yan lang yung dadaanan natin, mga chip. Uy. Woohoo! Bawal tumingin. Focus lang sa kalsada. Saktong-sakto lang yung motor. Sabi. Woo! Grabe. Yan, oh. Nakatakot lumingon. Woohoo! Ang ganda, pero nakakatakot sobra. Yun, may hanging bridge dito, pero hindi pwedeng daanan lang ng tao. Dito tayo. Yan. Dahan-dahan lang tayo. Sobrang tarik nito. Ay, grabe ang linaw. Ay, fools! Linaw, oh! Grabe! Ayun, oh! Ang lalim, oh! Ang linaw! Grabe! Oh my! Uy! Grabe. Ano natin? Yun. Takot. Ito. Nipis. Dahan-dahan lang tayo. Grabe. Kita nyo, guys, oh. Yung clearance ng daan. Tsaka sa bangin.
Binababa ko na yung pa ako para mas matulungan tong motor. Mas madaling i-maneuver. Ha? Hop. Uy. Eto. Uy. Grabe. Ito pabulusok na. Nakatakot. Ayan, oh. Solid. Solid na CST. Ay, ang hirap. May ano. May agila. Oh. Hirap i-drone shot. Mahirap na. Resume tayo biyahe. Sarap. Saan yan binubuksan? Oo. So ito, mga 5 ganyan, mga 5 ganta. Dadaanan natin. Bakit siya nilalagyan ng bakod? Kasi para hindi makawala yung mga alaga nilang hayop. So ayun, tama naman yung daan namin. Pasok lang yung motor doon para masara na to. Kasi kailangan isara yan mga jeep. So tandaan nyo, pag kayo ang napunta rito at gusto yung daanan to papuntang Itogon, take note lang na yung mga bakod ay kailangan isara. So ayun, sira na natin to. Ano? Natarik? Una na ako. Uy, oo nga, tarik oh. Ito na naman tayo. Andiyan pa sila. Tarik nga. Grabe. Dahan-dahan lang, siglos gravel to. Tayo natin si J4. Yan. Doon pa oh. Dadaanan namin oh. Grabe. Ito na yun. Ito na yung hanging bridge. Haba. Anong barangay na to? Pianza, no? Haba pala. So, San Nicolas pa rin to, no? Grabe. Oh. Grabe, oh. Here we go. Ha? Walang neutral to. Oo. Oo nga eh. Laki ng motor ko. Uy. Mabit yung pa ako. Timing. Masikip sobra. Saktong-sakto lang tong ano ko, manibela. Oo nga eh. Dahil sa tulong ng isang lokal na si Aljon, nakatawid tayo ng maayos at mabilis nating narating ang kabilang dulo ng hanging bridge. Marami. Kaya big shoutout sa iyo, Chief Aljon. Maraming salamat sa pagtulong mo. Yeah.
Ah! Fuck! Aran! Dito muna ako. Salamat. Ikaw muna dito. Grabe. Solid. Okay. Let's go. Diretso na natin to. Grabe ang tarik. Tapos bangin na dyan sa kanan natin. Ang hirap tumingin. Kakatakot. Uy! Doon kami galing oh. Ang taas. Maamoy na yung clutch ko. Sunog na yung bell ko, mga chip. Pababa pa man din. Takot. Uy, yun o. May bahay pa dito, mga chip. Kahoy kasi yan, no? Pang tao lang yun. Oh. Yun. Nakahinga. Ayan, so magmerienda muna tayo dito, mga chip. Buti may tindahan. Hi. Good morning po. Meron pa po? Hanging bridge po? Ala. Alright, time check. 12:02 na po. Tapos na po kami nagmerienda rito sa isang store na nadaanan natin dito. Ila ate. Yan. Resume na po kami. Sabi nila 1.5 oras nasa Itogon na kami. Yan. Bye-bye. Thank you. Solid yung adventure namin, mga chip. Hindi malilimutang ano to, adventure trip or adventure ride namin ng 2024. Taas, mga chip. Ayun yung isang tatawirin natin, mga chip, oh. Haba din.
Oo. Kasya ba? Kasya naman. Uy, saktong sakto. Oo. Up. Sumabit. Grabe yung sabit niya. Mas mauga yun doon. Oops. Wala, sige, gas-gas na yung side mirror. Uy. Wala na. Ay, nako. Oh, yun na lang. Oh, all right. All right. Let's go! So, resume na ulit tayo sa biyahe. Nakapagpahinga naman na kami doon. Sobrang haba nung Bangar hanging bridge. Ayan. Ito dinadaanan namin, no? Single track lang ng motor. Uy, hulog ka dyan, oh. Irigasyon. Makatakot din. Katakot. Ibali ng mabagal. Sigurado. Bubaba na tayo, mga chip. Oop. Dulas. Oo. Nako, hanging bridge ulit. Dito ba? Medyo maluwag to. Tarik. Tuloy ang adventure sa ating unang ride ngayon 2024. Yan. Woohoo! Buti na lang talaga naka CST tire tayo. Buti pa si J4. Naka CRF. Basic lang. Ayan, may gate ulit. Ayan mga chip, ha. Ang ganda. Grabe.
Uy, medyo pababa na to ah. Check nga natin to. Pababa na tayo mga chip. Oh. Ay grabe. Sobrang tarik oh. Oh, kailangan magdahan-dahan dito. Uy! Chocolate! Grabe na yung nangyari sa sapatos ko. Kakalaba ko lang. Cradled by majestic mountains, blessed with nature's flowing fountains, blooming flowers and verdant hills, is a region of murmuring rills. Here dwell freedom-loving people, strong our bond is hard to topple. For our freedom we rise and fight, our priceless ancestral birthright. Cordillera, region of wonder, hail, beloved land, your name we shall not fail. Honor and fame to you we'll strive to bring. Yung mga chip oh. Solid. Grabe yung ano niya. Pababa. Bigat pa man din ni adobo. Tapos ang lakas pa ng hangin. Woohoo! Grabe! Ay! Ang ganda! Grabe! Woohoo! Oh, grabe ang tarik ko. Grabe ang tarik. Grabe ang tarik. Pagod na ako. Sobrang tarik. Tatakot ako eh. Grabe oh. Woo! Oh. Grabe yung pababa. So, andito na tayo sa Welcome, Tabu Elementary School. So, nasa Tabu na tayo. Hindi ko alam kung barangay yun o ano. Tabu, Itogon, Benguet. Ay, tatawid ulit tayo. Pero sana ano naman, ano na yan? Maluwang na. Uy. Alright.
Whew! Maluwang to. Yun. Haha. Maluwag. Ay, salamat Lord. Woohoo! Pero lakas pa rin ng hangin. Lakas ng hangin. Woohoo! Sa wakas, sementado na. Ay! Uy! Grabe. Malalim, malalim. Ilang? Uy! Oh no! Wait lang. Wait. Bigat. Grabe yung dinaanan namin. May kasalubong kasi. Dalawang 4 wheels. So kami yung nag-adjust. Tapos mabuhangin doon, tsaka madamo, so madulas. Wow! Ganda! Lalo siguro pag may tanim lahat yan ng palay, oh. Ganda. But the sun shines forever. Alright, so andito na tayo sa Tourism Information Assistance Center ng Tinongdan, Itogon, Benguet. Barangay Hall ng Tinongdan, Itogon, Benguet. Striving to build a brighter dawn for our children to call their own. So ayun mga chief, gear up na kami kasi uwi pa kami ng Pangasinan. Kasama ko si Mama Moto tsaka si Marco. So tatlo lang kami uuwi. Ang maiiwan si Jay, si Undermoto, si J4, si Bini, tsaka si Ken. Ayan, doon sila nakapark na. Oo, thank you. Chip, ano kami? Oo, solid. Oo, si Undermoto, si Jay, salamat maiwan sila. Yan, kasama si Bini. Oo, thank you. Yan, maraming salamat pala sa pamunuan ng Tinongdan, Itogon, Benguet. Yan, pinakape nila kami dyan, tapos pinapasok nila kami doon sa may view deck. Yan, thank you po. Hanggang sa uulitin. Grabe, napaka-adventure nung ride natin ngayong araw na to, no? Nakita nyo naman. So dito ko na po tatapusin ang ating travel adventure. Maraming salamat.
sa pagsubaybay, sa panonood mga chief at mga kabiyaheros. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito ay super thank you. At kung nasihan ka sa aking video at nagustuhan mo ay pwede mong i-share, i-like at mag-comment na rin. Huwag kalimutan pindutin ang bell notification para updated ka sa mga future biyahe po natin kasama ang Team Palibot. Muli, ako po si Nardong Biyahero. Vamos Biyaheros! Ride safe always mga chief! Yeah!